So this is a vlog sample of the DJI Action 5 Pro. Hello everyone. So I've been using this DJI Action 5 Pro for about 2 weeks now and these are the 5 things I like about it. Unang-una sa lahat, napaka-compact, napaka-liit, medyo magaan din, pero yung battery life niya is napaka-tagal So gusto ko yung magaan lang at maliit kasi gagamitin ko siya for biking or hiking sa mga adventures tapos ilalagay il ko siya sa helmet, sa chest. So Need ko talaga ng medyo compact at magaan na action camera. Second is ang video quality. So mayroon niyang issue itong DJI Action 5 Pro na mababa yung bitrate. Pero recent update, uh, in-update na nila, nalagyan nila ng option para mapili yung high bitrate mode at standard mode. So ngayon, uh, gagamit, ginagamit ko na yung high bitrate mode at wala akong masabi sa quality kahit yung normal bitrate mode okay na okay pa rin sa akin. Pangatlo ay yung dual camera nya. Uh, bukod sa OLED yan lahat, front and back, OLED po yan. Uh, lahat yan, functional. Kahit yung front nya, pwede mong, pwede mong gamitin para sa mga settings mo on the fly. Kahit naka, naka vlogging mode ka, pwede kang magayos ng settings sa harap. Pangapat is the stabilization. Napakaganda po ng stabilization nito. Nagamit ko na ito sa bike ride at tignan nyo na lang yung footage ko. Ang lima na pinakamagandang feature nito na nagustuhan ko talaga at yun yung nakapagpa decide sa akin na ito yung bilhin ay yung battery life. Meron itong ito 1950 mAh. So, normal usage, tumatagal ito sa akin ng around 3 hours. Hindi ko pa yan mauubos kasi pag nagsushoot ako, hindi naman ako aabot ng 2 hours per content. So, kunyari yung mga bike rides ko, around 2 hours and a half lang naman. At hindi naman lahat ng moment na 2 hours na yan is magka-capture ako. So, sa 4K na, sa 4K footage na meron kang 2 to 3 hours battery is more than enough na for me. So, I mention ko na lang din po yung UI niya. Napakadaling gamitin. Pwedeng pwede sa beginner. So, this is a vlog sample of the DJI Action 5 Pro. Uh, 4K 30 FPS normal, uh, normal stabilization. Rock steady. Naka D-Log M po tayo. Naka auto exposure, auto white balance. Ito po yung itsura niya yung lightings mo natin hindi ganoon kaganda na sa indoor po tayo with 5 watts fluorescent light. So, kamusta po? So, yung ginamit pala natin is yung internal mic nito. So, napakaganda rin ng audio quality.